guys! Good morning! So yan, kasama ko si Russell at mag-harvest ulit kami ngayon. Sen, what do you say? What you want to say? Eggplants! Oh, eggplants. Eggplants daw. Oh. Mag-harvest na siya ng eggplants. Let's go.
yung mga na-harvest namin ngayong araw. So, may upo tayo. Sino? May upo. Wow! May upo. Tapos may bagyo beans din tayo. Bagyo beans, saka merong sitaw. Ayan, ito. Tapos may karabantos din tayo, marami oh. Ayan, karabantos. Tapos pipino, malaking pipino yung lulusong. Ayan. Tapos ampalaya din tayo. So, masasabi ko lang talaga is basta may sipag, may nilaga. So, itong pinaghirapan ng nanay ko. So, ayan na. Nakapag-gulay na kami. At the same time, di na kami bibili ng mga gulay sa palengke. Saka dito kasi, pag may tanim talaga tayo, malilibre na tayo dito. So, di ba, Russell? Yeah. Di ba? So, yun pala guys, may ipopromote lang ako. So, itong pamangkin kong ito is may YouTube channel siya ng pamagat ay Russell the Explorer. So, sana mabisita nyo rin yung channel niya. Ayun lang guys, so sana nagustuhan nyo yung video ko ngayong araw na to. And sa mga bago pa lang sa channel ko, don't forget to subscribe and click notification bell for more videos. So, bye-bye! Thank you for watching!